Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Meow. 7 years na po kami ni Kiefer. Kipi? Kiefer! Linis mo ng Kipi, no? Pero, live-in lang ang gusto niya, ayaw niya ng kasal. Phil, good morning, call and tits. Ako nga po pala si Monica. Taga Marilao, Bulacan. At 7 years na nga po kami ni Kiefer. 3 beses na din kami break, bate. Nung nag-40 na siya, ako naman 38. At pareho naman kaming may stable job. Nagyaya ako pero wala talaga siyang balak sa aming dalawa. Kaya this time, gusto ko nang klaruhin sa kanya. Ayoko mag-live-in hanggat di kami kinakasal. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Saan na naman ang galing yan? Bihira na nga lang tayo mag-date-date tapos magtatalo pa tayo dito sa labas. Bihira na nga lang tayo mag-date. Hindi mo pa masagot kung ano ba talagang plano mo dito. Ayaw Kiefer, mo hindi lumipat biro sa akin yung eh. 7 years. Hindi na biro yun na natatagalan na ako. Hindi ba sinabi ko naman sa'yo, lumipat ka muna sa akin. Ayoko nang ganun, parang break-in. Ano tayo motor? Tetestingin muna natin, live-in. Kiefer, take it or leave it. Kasal o hiwalay. Or the last time. Ay nako, ayan ka na naman. Kahamon ka na naman, tapos chat-chat ka, pupunta ka. Kasal o hiwalay? Ikaw na mag-decide. Waiter, kasal o hiwalay? Kasal, hiwalay. Sa amin dalawa. Makinig ka. 7 years na kami live-in partners. 7 years na kami magjowa. Yes, ma'am. Tanungin mo siya, waiter. Kung kailan kami magpapakasal. Tanungin mo. Sige. Sir, kailan nung kami magpakasal, sir? Anong pakialam mo? Huwag mong ganyanin, bastos ka ha. Ma'am, nagagalit, ma'am. Sagot, diba? Diba? Kasi kung mayroong plano, diba, hindi yan magagalit. Hindi mo magalit, diba? Sabihan mo nga, payuhan mo nga yan. Hindi na, ma'am. Tinatawag na ako sa kitchen. Hoy! Bye, ma'am. Ikaw, anong gusto mo? Hiwalay. Kung ayaw mo sagutin, kung ayaw mo ng kasal, hiwalay. Huli na to at huli na Hindi to. kasi makapaghintay eh. Anong hintay gagawin ko sa 7, mag-iisang dekada na, Kiefer? Ano ba? Contest ba yan, yung kasal? Yun nga eh. Yun ang akong dapat magtanong dyan. Okay, Contest ba hindi to? naman contest eh. Ba't ka nagmamadali? Nagmamadali! 7 years nagmamadali! Bobo ka ba? Hingin ng bunga Bagay sa'yo mapahiya. Para alam din nila.
So gusto mo talaga mapahiya dito, ha? Oo, kaya mamili ka. Kasal o hiwalay. O di hiwalay na. Yan naman gusto mo, di ba? Talaga. Pinipilit mo At ako ulit kung na gusto to, mo hiwalay. kahit siyuin mo ako, hindi na ako makikipagbalikan. Yabang mo talaga eh, no? Ma-pride ka talaga eh. Hindi to pride, Kiefer. Hindi ko alam ano meron dyan sa utak mo. Hindi mo magets yung point ko. Yung nararamdaman ko. Di mo rin mag-gets Siguro yung may point. babae ka, no? Yun na naman tayo. Diyan kayo magaling. Diyan ka magaling. Kayo, sinong kayo? Ikaw. Di ba? Oh. Nahuhuli talaga ang isda Oo. Sarili niyang bibig. Ano? Siguro may Pagtalo ka na sa'yo. sa argumento, sabihin mo, may babae ako, may ibang babae ako. Ay, nako. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Pag-live-in muna tayo. Para maset natin lahat. Ba't ayaw mo? Ano ko, ha? Ano ko? Ano yun? Trial version? Ha? Titingnan natin. Gusto ko ma-secure yung relasyon natin. Hindi mo ba nagigits? Alam mo kung may problema ka sa magulang mo dahil ganyan ka nila pinalaki o broken family kayo. Huwag mo idama yung mga magulang ko, ah. Kanino mo ba kukuha yan? Yung live-in na yan? Baka sa mga magulang mo ganyan. Payag sila. Alam mo, ang bait na magulang ko sa'yo. Tapos ganyan ugali mo. Buti nga. naman Tapusin sila na lang natin inaaway. to. Hindi! Yan ang gusto mo, di ba? Sige, go. Bigay ko sa'yo. Bigay ko sa'yo. Siya ka na? Sige. Talagang tontuwa ka, no? Na makikipag-break ako eh. Sabihin mo, may babae ka, no? Kasi tontuwa ka, unahan na kita. Oo, meron! Yes. Diyan ka na nga! Di umalis ka! Talaga, ayoko na! Ayop! Bes. Hindi okay. Mantakin mo. Ready siyang makipag-break sa akin anytime. Para dun sa pride niya. Kapal na mukha, diba? Aray ko, Bes! Ikaw naman kasi yung nagyayang. Ikaw naman naghamon kasi. Ba't ka naghamon-hamon? Hindi mo pala kayang iwalayan. Hindi ang sitwasyon ko. Paano kang hindi naghahamon? Ayaw kang pakasalan. Di mo ko gets best eh. Gets kita, pero bakit mo kasi minamadali? May mga timing. Hindi ko minamadali. Best 7 years minamadali. Ako pa yung nagmamadali. Kayo na lang kaya magsama ni Kiefer. Pwede rin. Ay, hindi ko type yun. Alis na nga ako. Hindi ko type yun. Alam mo naman may Brandon na ako. Yun yung gusto ko, yung mga chubby-chubby na may Si Jake. bigote. Ayoko no, na parang suso. Makahalik, parang suso. Kanya no. Ayaw mo naman niya. Ayoko nang ganun. Baka aanghang yung akin. Yung sinasabi. Iyo. Bes. Ano Wala ka bang mabubuo reserva? na kami? Wala ka bang spare dyan? Si ano? Hindi Wala ako naman ganun eh. Hindi naman ang ligaw yun. Hindi ako ganun. Well, Bes, wala na tayong magagawa dyan. Ayaw na niya sa'yo eh. Bes, paano makamove on? Ano ba pag tumawag ba? Nakipagbalikan paano? Ay, huwag kang marupok. Huwag kang marupok, ha? Huwag kang marupok. Sa pang-apat na pagkakataon, naghiwalay nga po kami ni Kiefer. Sabi ko sa kanya, last na to. Sabi ko rin, ayoko na. Ang style niya kasi dati, susuyuin niya ako. Kaso ngayon, ilang araw na po, hindi niya ako tinatawagan or suyo or anything. Kaya masakit po para sa akin kasi parang gusto niya na talaga. Kaya nag-enjoy lang ako kasama yung best friend ko. Isang araw po nagparamdam si Gilberto. Isa po siya ang byudo. 55 years old.
Tagal na po siyang nangungulit sa akin kaso hindi ko lang binapansin. Siyempre, loyal ako. Correct. Ay! Ba't nandito ka? Since wala na kami, let's go! Gilberto, ba't mo kami pinatawag dito na tayo nagsabay-sabay kumain? Daling! Dahan-dahan ka ng daling sa mga dessert kasi baka taas yung diabetes mo. Type C diabetes na yan. Wow, parang charger. Ano ba? Anli samgyup to eh. Anli samgyup eh. Oh, Waiter! Ma'am! Ikaw din yung waiter dito. Lumipat ako dito, ma'am. Manitsildo doon. Waiter, gusto ko ng plain beef at saka kimchi. Ba't ang konti ng ng kimchi sibuyas, yung dahon ng sibuyas? Oh, dagdagan natin, At saka, ma'am. bakit yung cheese nyo parang gawa-gawa nyo lang? Parang Elmer's glue. Bakit gano'n madikit? Naubusan kasi, ma'am eh. Kaya gumawa-gawa na lang din kami. O sige, pwede na yan. Okay, ma'am. Uy, ang sarap talaga dito, tito, tita. Gilberto. Gilberto, magsalita ka naman. Ako si Gilberto. Hindi. Ito sa malaging kalukuhan. Parang hindi ka na kumakain. Nagda-diet ka pa rin ba, Monica? Kailangan naka-flexing muscle. Parang kang alimango. Kailangan mo. Hello, nandito ako sa Jinjin. Pamangkin po ako ng best friend ni... Pamangkin po ako ng pinsan ng best friend ni Tita Trixie. Ang layo mo na. Wala ka na sa family tree. Sumama ka bang kapal-kapal na mukha mo. Ulitin mo nga yung consanguinity. Bahala ka sa buhay mo na. Anak po ako ng pinsan ng best friend ng second cousin at in-law ni Tita Trixie. Kahit kami nalilito. Ganun ba? Sige, kumain ka lang dyan. Tito, bakit pa kailangan ni flexing muscle mo? Nag-gym kasi Ulit ako. mo, ulit. Nag-gym ka ba? Ulit Ayan, mo. oh. Wow, kahit 50 pa. Para siyang si Johnny Bravo. Ang laki ng katawan. Oo Tas nga, ang liit ng paa, ang legs. Tita Trixie, may bumbalong ako sa'yo. Ano yun? Sabi ng classmate namin pag-recess sa daycare center. Daycare ka ba? Ang tanda-tanda mo na. Hindi ka ba gumraduate sa daycare? Daycare pala. Anong grade ka na sa daycare? Bulong mo Love ko kasi po yung teacher ko kaya balik. Okay. Sabi ng mga classmate namin sa daycare, pag malaki yung muscle, maliit. Ay, ganun ba yun? Kasi yan napunta lahat dito yung muscle, so wala nang muscle sa baba. Tanungin ko, Tito Gilberto, ang laki Yes, no? Jinjin. Ang laki no? Ay, naman. Laki talaga yan. Totoo po ba yun? Pag malaki to, maliit yun. Hindi! Ito yung sa malaking pandaraya. Hindi siya masyado. Sakto lang, Pampinoy. Saks lang. Saks lang. Sige, okay na po. Uy, kumain ka na dyan, Bes. Ba't parang tahimik ka lang? Hindi, okay lang. Thank you, Gilberto. Gilberto, ah. salamat anak. Salamat pinakilala mo naman sa amin ito. Si Gilberto. May sasabihin lang sana ako. Ano po yun, Tita Trixie? Tumahimik ka, hindi ko yung kinakausap. Ibalik kita sa daycare. Inis lang. Ba't pa pinalabas to? Dapat na sa daycare to? Okay, proper seat. Gilberto. Monica. Since nandito na rin yung mga magulang mo, at saka yung kaibigan mo, gusto ko mag-propose. Gusto kitang pakasalan. OMG, Besh! Pakakasal nga ni Gilberto, Kung payag ka. Hindi, alam ng Pero- papa ko? Alam ba nila? alam namin, anak. Alam namin, nagpaalam yan. Kaya nga nanginginain kami ng samgyup Susulitin namin ba? Pero kung hindi mo kaya sagutin ngayon, okay lang. Maghihintay ako. Sure ka?
Yes. Hindi mo kailangan mag-tie. Oo naman. Talaga ba? Oo. Makakasalan mo ako? Ayaw mo? Ang init dito. Ay, nito. Hindi. Nainitan ako sa sinabi mo. Oo. Oh, hindi. You may now kiss the bride! Hoy, wala pa! Tonight, it's been a Hindi naman ako minamadali ni Gilberto pero ayoko naman po siyang mapahiya. Boto rin ng mga magulang ko sa kanya, pati mga kaibigan, maganda rin na trabaho at may posisyon. Buong akala ko tapos na yung chapter namin ni... Ano? Papakasal ka na? Hindi mo kakilala yan, byudo pa. Ayusin na lang natin to. Pakihanap naman, pakihanap. Ang alin ang hanapin? Ng paki ko. Wala akong paki sa'yo. Dahil wala na tayo. Bobo ka ba? Ang bobo mo. Alam mo, umalis ka na nga. Nabibigla ka dito sa trabaho. Wala kang respeto sa oras ko. Oo, nabobo na ako. Dahil sa'yo. Hindi ko na na-realize, pero na-realize ko nung wala ka. Parang ang hirap pala. Kailangan pala kita. I need you in my life. Monica. Please. Ayusin natin to. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Ano yun? Saan ba tayo? Dito na tayo eh. Dito na tayo eh. Sabi mo sa Monica, wag mo. Wala na. Dito. Isunod doon. Nakita kanina. Halika na. Monica. Hindi. Hindi to maaari. Dalawang lalaki, no. Monica. Alam mo, gusto ko na magbago kaya. Tsaka hindi kita deserve. Mas deserve ko si Gilberto. Kasi siya Disney princess ako. Ikaw, sinasaktan mo ako lagi. Ayaw mo akong pakasalan. Siya, sure na siya sa Magpakasal akin. tayo! Magpakasal tayo! Wow! Inahan ko dyan. Kapal na mukha mo. Alis ka. Alis na ako. Diyan ka na. Kapal na mukha mo. Diyan ka na. Monica, please! Diyan ka na. Huwag mo ko iwan, Monica, please. Please. Ayoko. Ayoko!